Pero, minsan liberating din talaga yun. Wala kang nagsarapan. Tapos, talagang gumalaw. Usually ginagawa ko to ng meron akong beer. If ever pa, 2 beses ko pala itong gagawin. Dun sa 2 beses, meron akong beer na hawak. Pero ngayon yung mag-beer kasi naka-antibiotics ako. Pwede yan. May gamot sa mga. Pwede yan. Butan nyo na. Sobrang importante sa akin, kesa ito ang kauna-una spoken word piece na ginawa ko dito sa SEBS. Tinangal ko dito sa SEBS. Misconception ng mga tao, kaya talaga ako ng breakout, kaya ako siya nagsulat. Pero hindi. Minsan tayo mga manunulat, ginagawa na pinapalaki natin yung mga bagay para maging karapat-dapat ng isulat. Muntik lang kami mag-FO ng kaibigan ko, as in kaibigan ko lang siya. Walang romantic care whatsoever. Pero dahil sa tindi ng away namin, sinulat ko ito. Yung away tungkol sa love, para makarelate ang mas maraming tao. Pero anyway, ito ay para sa lahat ng mga naiwan. Kung magaling ko ay mga basa ko. Unan. Masang baboy. Masang creature ito. Nag-video ka? I-replay niya pa yan. Naungiwan mo ako nang walang kasabi at pangako ng pagbabalik. Umiyak ako buong gabi. Umiyak ako ng sobrang tindi. Kinailangan kong ibilad sa araw ang munad ko kinabukasan. Ang sarap pala sa pakiramdam nang patulugin ka ng sarili mong pag-iyak. Naisip ko, hindi pinakulo ang dahon ng bayabas, so alak ang sagot sa ganitong klaseng sakit. Luha. Ang pinakamabisang panglanggas sa sugat ng puso. Kaya inaraw-araw ko ito. Sinisimulan na tinatapos ko ang mga araw na binabalikan ng mga sugat na iniwan mo. Iniisa-isa ko ang mga alaala at hinahanap kung saan sila bumawang dito sa puso ko. Nakakatawa. Ang akala ko noon, kung dumating man ang panahon na to, puro mga alaala ng away at hindi natin pagkakasunduan na iintindihin ko. Na sila ang mahirap gamutin. Na sila ang kahit ilang balde na ng luha ang aking kagain mula sa mga mata ko. Magdurugo pa rin. Pero mas nagdurugo ako para sa mga tawa mo. Mas nagdurugo ako sa mga patawa mo. Mas nagdurugo ako sa mga yakap mo sa kung paano ang balat ko ay parang nalalaknos kapag dahan-dahan mo akong hinahaplos at ang hininga ko ay nahahapo at kinakapos kapag niyayapos kita. Nadurugo ako noong gabi umalis ka. Pero mas nagdurugo ako sa unang gabi na pinili mong manatili. Nadurog ako noong gabing sabihin mo sa akin na ayaw mo na, pero mas nadurog ako doon sa gabing tanungin mo ako kung pwede pa ba. Nadurog ako noong gabing tinalikuran mo ako, pero mas nadurog ako na noong pagtalikod ko nandoon ka pa. At nadurog ako noong gabing sabihin mo sa akin na hindi mo na ako mahal, pero mas nagdurog ako. At nagdurog ako. At nadudurog at nadudurog at nagdurog pa rin ako sa alaala na ikaw pa ang mas naunang magsabi ng mahal kita. Mahal kita. Mahal kita! Kung titignan ng maigi ang mga salitang isinulat ng lahat ng mga sugat na iniwan mo, yang dalawang yan ang mababasa kong mahal kita. At sa dinami-rami ng araw, ng pagbibilag-unan ko, nagmamanhid na sila, mahal kita. At sa dinami-rami ng luha na pinanglanggas ko rito, naglalang na sila, mahal kita. At sa tinagatigan nilang kumikirot dito sa dibdib ko, medyo nakakasanay na, mahal kita. At sa inabahaba ng panahon, na ginugol ko sa gamutan, magsasara na sila. Magsasara at magiging mga pilat na paulit-ulit kong magbabasa at ang parati lang sasabihin ay mahal kita.
Mahal, kung magkita, man tayong muli, at tanungin mo ako uli kung pwede pa ba, ang hihilingin ko lang sa'yo kay mga bagong ulan. Dahil ang lahat ng sa akin ay kala mo nakulanan, dahil lahat sila yakin ang naiyakan ng mga kwento natin at nag-iwan ng markas sa kanila at ayaw ko nang matulog sa mga unang basa at malunod sa pagtulog sa alaala na mahal kita. Mahal nga pala kita. Mahal pa rin pala kita. At sa wakas, hindi na kasing sakit ng dati. Pero mahal, masakit